I'm going to my favorite store. So mga friends, kukuha tayo ng dalawang herbal essences, honey vitamins. Tapos meron tayong $8 coupon. Tapos meron pa tayong nasa card na $5. So babayad natin to lahat doon para para masaya. Tara, bayad tayo. So nagbayad ako ng $5.43. Tapos binalikan ako ng $5. Magkano ba? Yung total ko ito pala. So nagbayad ako ng $5.52 pala, $5.52 sa tatlong items, pero binalikan nila ako ng $5. So pera din to. So punta tayo dito, maghanap tayo ng laundry. Obsessed sa laundry finder. Okay, laundry. Okay, Downy. Tapos na ako neto last week eh. Ooh, $2.99. Let's see kung meron tayong coupon dyan. So, ito na, magre-recap tayo mga auntie. So, itong ano bang kinuha ko na? So, ito ay $7.79 siya. Tapos itong dalawa is 2 for 12. Itong dalawa 2 for 12. So 7 magkano yun? 7.79 plus 12 79 9, so $19. So $19 ito tsaka ito at tsaka ito. So $19. Tapos pag ang nakalagay kasi dito ito hair care spend 15 get 5 ECB extra box rewards. So na-reach ko na siya kasi 1979 yung na-reach ko na yung yung 15 kasi 1999 yung total nitong tatlo. Tapos ito yung binayaran ko out of pocket, $5.52. Pero binalikan man kasi na-reach ko yung 15, binigyan nila ako ulit ng $5 ECB. So ibig sabihin 52 cents lang talaga ang nagastos ko. Diba bakla? 52 cents for this 3. So let's move on. Ano ba to? Dito tayo sa Colgate. Colgate. So yung Colgate ay ay $3.99 each. Tapos $3.99. So kumuha ako ng dalawa. $3.99. Magkano ba $3.99? $3.99 times 2. Baby, $3.99 times 2. $3.98. So,
ito $8 to sila $8. Kasi palagay na lang natin sila $8. So tapos meron akong $2 off of 5 oral care. Tapos meron akong $5 manufactured coupon. So ang subtotal ko dito sa dalawang ito is 98 cents. 98 cents yung dalawa. Tapos ang tax is 0.42. So ang total niya talaga is $1.40 itong dalawa. So let's move on to the Downy. So yung Downy ay $5, $7.49. Ilang loads ba yan? Yeah, $5.94. $7.49, tapos nag-sale siya ng $5.94. And coupon, magkano ba? Saglit nga, naguguluhan ako. So ang coupon ko $2, total of $4 yung coupon ko na ginamit. So ibig sabihin, itong Downy na to is 94 cents lang. O diba? Bongga, 94 cents. So ayun lang siya. Wala tayong makeup this week kasi too many makeup. So let's move on. Hi mga friends, it's iNovemberain and welcome back into my channel. So ngayong araw na to, nagpunta kami sa CVS, my favorite store in the world. So nagkupon ako pero hindi siya ganon kadami kasi last day, noong Tuesday, nagamit ko na yung mga CRTs ko and also ECBs. Plus, wala po akong manufactured coupon or insert coupon lately dahil nga sa COVID-19. So, I'm kind of sad a little bit. Konti lang naman dahil wala po tayong insert coupon. So, dadaan po si Dudong dito ngayon. Hindi niyo makita pala. So, wala po tayong Sunday insert coupon kaya medyo napamahal tayo ng konting-konti lang naman. Hindi naman masakit sa bulsa, kayang-kaya. So, ano pa bang sasabihin ko? So, yung yung Colgate, meron yung kasing when you buy one, that's $3.99. When you buy one, you'll get $1.50 ECB. So, dahil bumili ako ng dalawa, meron akong $3 na extra back rewards. So, pwede ko siyang gamitin sa susunod na naman. So, ibig sabihin, I make money for those kasi meron akong insert doon, mga insert. So, ayun, nakalibre tayo doon. Naka-make money tayo dito mga auntie. So, sa Downy, medyo mahal siya kasi wala nga tayong coupon. So, ayun, hanggang dito na lang yata. Ano ba masasabihin ko? Naguguluhan ako kasi nadidistract ako kasi kasi si Dodong palakad-lakad eh. So ito siya mga besh. So teka lang. So nakikita nyo ba yung ito nakalagay diyan, Colgate buy one get $1.50 ECB. So offer limit of 2. So dalawa, pwede kang kumuha ng dalawa. So ibig sabihin binalikan ako ng $3 na ECB. O di ba? Ganun kasi sa CVS. Pag ang offer limit nila ay 1, so 150 lang ibibigay nila sa akin. Pero yung offer limit nila ay 2, pwede dalawa. So ibig sabihin 150, so $3 yung binalik nila sa akin. So pera din yon mga auntie. So pwede natin gamitin sa susunod nating shopping na para ma-less yung babayaran natin. So ayun yung kagandahan. So ito sa linggong ito yung mga na-reach ko, yung L'Oreal na spend 30 get 10 ECB, and hair care spend 15 get 5 ECB. So ayun mga besh, kung isusuma total mo, yung nagastos ko is magkano ba yung binayaran ko? Kukwintahin ko na lang, tapos i-insert ko na lang kung magkano yung
nabayaran ko talaga total. So, once again, this is iNovemberain ang nag-iiwan sa inyo ng isang kasabihang manatiling maganda sa kabila ng kahirapan. And I thank you. Bye.